Okay na yun kasi amoy pa ah. Charot amoy. Hoy, pumikit ka. Talo. Hoy, kunwari ka pa! Hoy, pumikit sa gumawa siya. Hi, everyone! Shadow. Hello, everyone. It's me, Joy Reyes, and welcome to my YouTube channel. So, for today's video, ang gagawin namin ay kakain kami ng lemon. Gagawin namin yung challenge na eating lemon with no reaction. Ganon. So, ayan na. Mag-start na tayo. God, papalawan ako dito ah. Walang magre-react, ha? Ba't ikaw nagre-react ka na agad? Wala pa nga eh. Pero meron kaming asin para kahit papano medyo masarap siya. Meron kaming lemon at meron din kaming kalamansi. Ganon. Okay, ano unahin natin? Lemon o kalamansi? Lemon. Lemon agad? Asin Game. ba yun? Hindi. Oh, lemon wala, muna. wala. Yun ang lemon na yan. Hindi ko nga easy. Sana let's see ka. Game. Kukuha tayo ng isa. Yung malaki na, ha? Bakit ba? Siyempre, Ano kanya? ubusin natin yan. Ano yung gusto ko, siyempre? Wala, ang liit! Asin ba to asukal? Asukal yan. Huwag ka mag... Game. Wow! Astig! Easy. Tingnan natin. Ay, Ang sarap. sarap. Feeling ko yung kalamansi doon ako mapapalaban eh. Ate Che, sarap ka. Sama ka, sarap. Tamis. One down. One down. Gusto ko yung maliit lang. Bukas yung kain namin na may lemon. Okay na yun kasi amoy pa ah. Charot amoy. Hoy, pumikit ka. Talo. Hoy, kunwari ka pa! Hoy, pumikit sa gumawa siya. Kahit ipas, ano mo yan, i-back, ano mo. Ano, i-replay? Oh, replay mo yun. Wag na! Hindi naman, ah! Sabi mo, gano'n ka. Kunwari ka pa, ikaw din, Put, pumikit Hoy, ka! example ko lang. Kasi tinitingnan ko siya. Ba't kasi nakatingin ka? Eh, para fair. Bantayan mo ko, bantayan kita para Sige, ano. sige. Kala mo ah. Ganun pala yun? Oo. Kita mo. Halo siya. Tignan ko. Pumikit siya. Parang malapit na nga eh. Pat. Nakalusot yung isa ng pikit kanina eh. Ginaya ka niya doon. Pat. Hoy, kunwari ka pa! Sarap pa yan. Maharap ka sa Hoy, akin! ikaw ganun eh. Paano ko malalaman na maharap siya? O, tingnan mo, pumikit ka din! Siyempre, titingin ako dun sa kakainin ko ito. Eh, ikaw, iba yung pikit mo. Ang gano'n. No, iba yun! Harap. Mm. Feeling ko lang dito ako mapapalaban eh. Sarap di divine. Apakasarap ng lemon. Challenge ba to? Oo. Hindi yata, hindi. Easy lang, no? Parang lamon to ah. Ang pait. Mm. Talaga ba? Mapait doon banda. Dapat bilisan natin kumain nito. Try nga natin walang asin. O feeling ko yun yung maasim. Oo. Hindi pumipikit Mm-mm. kasi asin. Sige nga, huwag mo lagyan, ha? So, nilagyan. O ano? Sabi niya, huwag lagyan, may asin naman no. Hindi naman. Siyempre na Tanggalin mo ko muna na. yan. Tanggal mo. O sige, Kuha ka ng walang asin. ngayon itatry namin yung walang asin. Tingnan namin kung may pipikit ba talaga o wala. Una ka. Ba't ako? Una ka. Sabay na kayo. Game, 1, 2, 3, go.
Ganun din. Sarap. Ang Oh asim. my God, sarap. Sumisim na siya. Kunwari, sumisim na. Nasamid-samid na siya. Sarap. Mas maasim nga yung walang asin. Isa pa. Grabe. Hoy, may asin yung kinuha mo ah. Di ba? Doon pa rin. Wala. Paano naman kakainin ito, bunso? Ang balat naman. Sarap. Ba't hindi ka nagre-react? Di ba nga yun yung challenge? Eating lemon with no reaction? Pinipigil mo? Hindi. Hindi pa bibigay. Magaling. Feeling ko dito. Sa kalamansi. Sa kalamansi. Wala yan. Easy lang yun sa akin. Sarap. Talagang Game. baon. Oy! Wala na eh. Bakit ba? Paano natin kakainin to? Ganun yan talaga? Kakainin yan? Uy, ate, di ba yung nag-react? Nag-react ba ako? Dinadaan mo sa kwento. Tingnan mo mamaya, meron ang pangit na ito. Oo. Baka neto. Sabi niya, basta may kwento siya, pero yung mukha niya gumaganon. Kala mo Gusto ko may asin. Mas maano nga siya pag may asin, no? Walang asin dapat to, yung ano natin. Meron pa din mga asin naman yan. Tatlong lemon kasi to. Hala, ang asin na. Nasiman ako. Talo ka sa akin. Partido, lagi ka pang kumakain ng ganito. O, tingnan mo, naasiman ka ulit. Sinasabihan kita. Divine, huwag mo akong dinadami. Ang bubulol ako sa'yo. May pa ganyan. Budol-budol kayo. Ang pait. Ano rin yan? Bala ka dyan. Iba yung reaction niya, biglang pag magre-react, nagsasalita. Ba niya lata? Budol-budol ka eh. Binabantayan ko na yung kilos mo. Ano ka, stalker? Budol-budol ka eh. Ah, Wag na yan. wag na ba yan? Hindi pwede. Paano mo kakainin yan? Ganito. Ala, pinagpapawisan na ako. Gaganan mo. Nakakain ba yan? Sarap, ang asim. Walang reaction ha. Ayoko niyan. Ito na. Kalamansin. Oh, game. Wala. Ano muna ko asin? Medyo mapait-pait yung nakain. So, ang This is next it. round, last round. May asin ba din, bunso? Wala. Marami siya. Ang aming kalamansi. Challenge. Yung, wait lang, mag-ano tayo, tissue. Wala lang kasi dito. Kasi ang lagkit. Wala daw. Walang tissue, pero meron. Game. Gusto ko ito. Ito akin. Ito. Game. Yung mga Hindi. himog para hindi maasim. 1, unahan tayo. 1, 2, 3, go. Ang pait. Pinipigil. Ikaw din. Asin na, bunso. Game. Sausaw sa asin. Eh, di masarap yun. Pag may asin yun. Ayan! Tsura mo lang. Masimple ka lang ko yung tawa mo. Hindi Asim. Pangatlo. May gas, kabel gas. Tsura niya. Dito sabi ko, dito ako kakatalo eh.
my God, ang asim. Sabi ko kasi hatiin mo, wag buo. Huwag na, okay nga yung buo eh. Naiiyak ka sa asim. Kaya nga. Mahirap magpigil. Ito masinog. Last na. Dami mo ng asin. Ganyan mo. Para sa Nanduluhan last ako. na kalamansi. Hmm. Hindi ako magre-react dito. Sure oil? Sure ka? Go. Sarap. Over. Di ba? Hindi ako nag-react. Bakit? Di ba nag-react sa atin? Pero nag-react ata ako. Makikita mo yan pag inano mo na. Ang asim. Easy. Easy? Easy? Yung reaction mo kanina. So, ayun. Tapos na namin kainin ng aming lemon at kalamansi. Tapos, Kung mapapansin nyo guys. Kung mapapansin nyo guys, nag-react siya, di ba? hindi. Nag-react din siya. Sinong mas maano na? Madaming na- Ikaw. Hindi Ikaw. Pero yung sa'yo, iilan lang pero malupit. Gumagano. Gumaganon ka eh. Sumisimple. Oo, akala mo ha. Tignan, bibilangin natin mamaya kung sino yung nanalo. Walang kayo dyan. Parang sa alak lang. Pag may nag ibang- one-on-one kayo, nag-aanuan pa, nagdadayaan. Ano sabi mo? Wala. Anong dapat? Wala, talo ako pag-alak. Alam ko yun. At doon nagtatapos ang aming video. Wala nang natirang lemon at walang natirang kalamansi. So, ibig sabihin nagwagi tayo. Apir! Matapang. Sabi ko sa'yo, mga waray matatapang yan. Pati Ilocano. Kala mo Waray lang ba? Pero nag-react ka doon. So, ayun guys. Thank you for Sobrang watching. tapang palaaway. Sino? Ilocano. Oh? Yung Ilocano palaway? Yung iba. Yung waray nang iitak. Kami kasi, ano lang eh, Sa inyo bunganga. bunganga lang Sa eh. amin, walang bunganga. Diretso itak agad. So, ano kung gusto mo? Patay agad. Patay agad, oo. O, sugod-sugod. Sugod-sugod na Sugod-sugod para- lang. Oo. O, kaya wag mo nga kalabanin. So, ayun guys. Thank you for watching at sana nag-enjoy kayo sa aming video. Nakita nyo naman, nanalo ako. Diba? Umuha ka. Agree? Hindi. Sabi ko sa'yo, may itak ako. Char lang, syempre. Mabait ako eh. Mabait din siya. Pagtulog. Oo. Ay, hindi. Kahit katulog. Ay, hindi rin. Ay, wag mo! Ate Divine! Maawa ka! Na-realize ko hindi rin eh. Ate Divine, maawa ka. Wag mo na. Mas mabait siya pag gising. At pagtulog. Hindi, pagtulog iba guys. Hala! Ate Divine! Pinapaya mo. Sigurado mo ano mo yun Ayoko nga. Huwag mong kakat doon At, oy ate, di ba at least hindi naman ako nagsasalita. Kala mo lang din. Ikaw nga, naglalakad kapag tulog eh. Talaga ba? Talaga ba? Wala, joke niya lang yun, guys. Hindi, joke lang niya yun guys. So, sa akin totoo talaga yun. Real shit. Real shit mga ka-epal. Ang ingay mo. Kung nga kung taon-taon. Ang dami mong sinasabi. Ano na yung sasabihin ko? Nagsabi na ako na thank you for watching, di ba? Hindi pa. Nagsabi na ako. O di, tapos na. Ha? Yung subscribe. Ay, oo, wala pa yun. Ulitin nga natin. So, ayun guys. Thank you for watching. At sana nag-enjoy kayo sa aming video. Sa ginawa naming challenge na wala. Kahit, diba? Eating lemon with Oo. no reaction. Easy, char. And sana ay mag-subscribe pa kayo. I-click nyo yung tiny bell para naman ma-notify kayo sa aking mga susunod na videos. And thank you for watching. Bye!